Good morning, guys! Good morning! Nagluluto ako ng breakfast ko today. Egg, bacon, and tomato. Yan. Ganito lang yan, guys. Yan. Simple, easy breakfast. I want to make coffee. Coffee tayo, guys. Patag rice, guys. Rice. Rice and shine. Okay na ito. Ayan, ready na yung food ko. Mukbang, bacon, tomato, and egg. So, kukuha tayo ng salad, guys. Salad sa labas. Yan lang. Harvest din tayo on my time. Simpleng buhay ni Mami. Ito yung salad ko, guys. So, ito yung kakainin ko doon. Dumadami na siya ba? Tapos walang kakain. Sayang din. So, ito. Ito yung salad na, guys. Kunin ba tayo dito? Alam kung paano kukuha dyan. Ito na lang kunin natin. Yan. So, pwede na ito, guys. Ito yung garden ko, guys, ha? Garden ni Lani. Garden ni Lani. Ito yung kukuha sa baba. Yan. So, ito, water. Fried rice. Yung ano to, nilutuan ko ng bacon at saka egg, saka tomato. Nilagay ko yung yung rice para siyang sinangag na. Tapos yung kanina na salad dun sa garden ko. Ito. Kain tayo, guys. So, of course, coffee. Ano ito daw to? Korean style. Egg. Masarap na to na salad na to kasi hindi siya galing sa store. So, hindi siya masyadong maraming COVID. Hindi siya galing sa store. Walang mga ano yan, spray. Fresh from the farm. Tomato. Mabubusog ako sa tubig dito.
Murag Monica ba? Moman. Moman sa mo kan lola na mo sa una. Mag-ingan ni magmoman. Shake sa coffee. Fresh from the farm. Moman. Kahulat. Itang des baba.
Sa mo na ibas ko ano yung kabuang. Ako nagkaon na, ikaw magluto pa. Sensya na kayo guys ha. Kasi yung anak ko, ako nag-almusal na tapos siya nagluluto pa. Baka magtasak pa kayo. Ibabaon kasi nga yan eh. Alam ko na kahit hindi niya sabihin. Babaon niya yan kasi magagala sila. Sa gala. Gusto ba? Mag-swimming daw sila. Magbaon siya, magluto siya adobo. Ang tanong ko sa mga kinakain ka, pork chop lang kaon kay itlog o bacon. Kung ingon nga di. Ang trabaho niya. Yeah. Korean style, ganito. Bacon. Namimiss ko na talagang Korean barbecue. Honestly. Kahit saan kami napunta. Special sa London. Ang imaray na. I'm trying to reach the bus na paano. Thank you for watching guys. Busog na ako.